Badminton. Talo! Oh, sarap ng hangin. Yun! Yun! Uy! Uy! Ganyan dapat na. Balik! Balik, mama, balik! Yup. Yup, sige. Parang snowman, mama, oh. Parang snowman. Alin? Yung slide. Yan, ikutin mo. Tapos ilahin mo. Hi guys! So dahil nga May ngayon, sobrang ang daming bunga ng mga mangga ngayon, naglipa na. So yun yung season ng mga prutas ngayon, mangga. So, ayun, Happy Mother's Day pala sa mga kapwa ko nanay dyan at kahit sa mga tatay na tumatayong ina, saludo rin ako sa inyo. So yun, 'di ba? Sobrang ang bilis ng panahon, 'di ba? Parang kailan lang, Pasko pa lang, pero ngayon magkakalahating taon na naman. So, 'di ba ang bilis ng panahon, hindi natin namamalayan, parang bilis lumaki ng mga anak natin. Tingnan mo yung anak ko, parang kailan lang, nasa tiyan ko pa lang 'to, baby pa lang 'to. Pero ngayon ito na, malaki na and ayun, bilang isang ina, bilang isang magulang, hindi na natin kailangang magbigay ng anumang mamahaling regalo. Oo, importante yung nagbibigay tayo ng regalo, pero for me, mas mahalaga pa rin yung isa sa mga gift na maaari nating maibigay sa kanila is yung time, yung oras, quality time. Ito yung hindi talaga mabibili, priceless to. Diba bilang isang magulang, kumbaga responsibilidad natin na kumbaga bigyan natin ng panahon yung ating mga anak. So yun, bilang dahil nga Mother's Day ngayon, so saludo ko sa inyo mga housewife dyan, mga full-time housewife. Sa mama ko, Happy Mother's Day at sa ate ko at sa lahat ng mga nanonood neto, Happy Mother's Day sa inyo lahat. God bless us all. Maraming salamat sa panonood. Bye!